Teka lang, teka. Teka. Isasaksak na natin yung ating washing machine. Yan, naikot na. Pakita mo yun. Ayan na. Naikot na sila. Ayan. Kaya umikot na rin kayo. Ayan. Yan ah! Guys, naikot na. Okay na yung ating washing machine. Ayan. Yan na, pig! Pepper. Yes! Okay na. So yan. Bali, babalik ko muna ito sa dati. Ikakabit ko na kanyang body. Babalik ko lang muna mga guys at mamaya papakita ko sa inyo yung buo na. Okay. Pa! So. Yan. Babalik na natin to. Ang ating washing machine. Babalik. Yan. Pause muna kasi bubuhayin ko. So ito na mga kaibigan, bali nabuo na natin yung ating washing machine. Ito na yung pang-finalize natin, siyempre. So, madali lang ito ikabit. Ganito, yung ito. Balik nyo lang sila dyan. Yun, nandun na siya. Higpitan nyo lang ito. Minsan pala, may mga tendency na bumabagal ito na inyong kuan, ganito dito na pinaka-LC nya. Baka minsan mayroong damit sa loob o mga bariya. Yan ang mga yan. Mga kaibigan yung ating kuan. Kita naman si Gary. Bale, ito na lang. Pang final na to. Ating, saan na yun? Wala. Lalagyan na natin siya ng pinakakuan niya. Tulad nito, may medyas pala sa loob. Ewan ko lang yun. Ito yung busi, ito, yung pinakakuan niya, ito, belt. Minsan, bumabagal din ang inyong washing machine dahil din sa belt. Nagagasgas din kasi ito. Pag ito nagasgas or nababasa, may tendency na dumudula siya. Kaya ang tendency, bumabagal yung inyong washing machine. Yan, kakabit na natin to dito mga kaibigan. Ang bilis lang yan ikabit. Yan. Yan mga kaibigan, pasabugin na natin to. Pasabugin na natin. Yan, saksak ko na. Yan, saksak na siya. Ito na, paikutin natin. Yan, good. Ang inyong nakikita, umiikot na siya. Hindi nakikita na wala kayo. Good. Limpyo kayo. Okay. Teka. So okay na ang ating ginawa ngayon mga kaibigan. Bali ko nagustuhan yung aking video. Huwag niyong kalimutan mag-like and subscribe sa aking channel para sa mga susunod na aking gagawin ay updated din kayo. Pakipindot na rin ang notification bell. Maraming salamat.